happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Magandang araw po sa inyong lahat at ako po ay nagagalak sa araw na ito. Ngayon po ay aking birthday. Kaya nga ang video na ito po ay pagpapasalamat ko sa ating Panginoong Diyos na binigyan niya ako ng iba pang taon sa aking buhay. At ako nagpapasalamat din sa Panginoon na dito sa YouTube
marami po akong nakilala na mga kaibigan ko, mga subscriber, at hindi lang subscriber, nagiging kaibigan ko talaga sila mula nang nagsimula ako na mag YouTube nung last year, nung lockdown sa COVID-19 pandemic. Actually, hindi ko po akalain na magiging YouTuber or vlogger. Ang ano ko lang noon, hangarin ko lang noon na ako po ay magre-record ng mga preaching para po sa aming church. Dahil siyempre, ang ano noon, house church ang ano noon, mga gawain. Kaya ang balak lang noon ay magre-record ng mga mensahe sa Panginoon sa pamamagitan ng sa pagre-record nito at i-upload doon sa Facebook. At siyempre, sa aking talent or gift ng pag-awit ay siyempre yun po ay re-record ko din na i-upload ko rin sa social media. At kalauna noon ay pag-upload ko sa YouTube channel ay talagang hindi ko maisip na magiging isang YouTuber. At sa aking pag-YouTube ay marami po akong nakilala na mga kaibigan dito sa YouTube. At mamaya ay i-shoutout ko ang mga kaibigan ko at mga subscriber, supporters dito sa YouTube channel Juanil TV. At saka siyempre, birthday ko ngayon. Ang nais ko po ay simulan ito sa maikling mensahe. Ito po ay patungkol sa birthday ko ngayon. So ito po ang message ko ngayon sa araw na ito. At itong verses na ito ay paborito ko po ito. Ang title ng ating message ngayon ay The Best Birthday. Ang sabi po sa 1 John 5:11 to 13, "And this is the testimony that God hath given to us eternal life, and this life is in His Son. He that hath the Son of God has life. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life." 13. "These things have I written to you that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God." May God bless us upon reading His Word. Siyempre, sa ating pag-celebrate sa ating birthday, tayo po ay nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos, sa ating Diyos na buhay, sapagkat binigyan tayo ng maraming binigyan tayo ng Diyos ng nadagdag na edad or taon sa ating buhay. At siyempre, nagpapasalamat din tayo na sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kaibigan, at ginigreet po tayo sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kaibigan, kung tayo po ay magpa-birthday. Siyempre, pag meron po tayong birthday, tayo po ay maghanda. Marami po tayong mga piniprepare sa ating birthday sapagkat may mga bisita po tayo na atin pong ini-invite sa ating birthday. Ngayon, bilang isang Kristiyano, nung nakilala ko ang ating Panginoon, syempre, kailangan nating maghanda, mag-celebrate sa ating mga birthday, pero ang title nga nito sa message na ito ay The Best Birthday. Sapagkat ang the best birthday sa isang tao ay yung makilala mo ang ating Panginoong Hesukristo. Amen? Ang sabi nga dito, "And this is the testimony that God hath given us eternal life, and this life is in His Son." Ang sabi po dito na ito po ang ipinagkaloob sa atin ng Diyos, ang buhay na walang hanggan. Ang ibig po sabihin nito, mabibigyan ka ng buhay na walang hanggan sa ating Panginoong Diyos kung ikaw ay nanampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Amen? So,
gusto natin ng mga bagay, mga regalo, kung mayroon tayong birthday. Pero, siyempre dito sa mundo ay ano lang tayo dito, temporary lang tayo dito. Kaya, may katapusan ang mga bagay dito sa lupa. The best gift, the best birthday ay yung ikaw ay nagpakumbaba sa iyong sarili at tinanggap mo si Hesus Kristo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Ang sabi dito, pinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan at ito'y makakamtan natin sa pamamagitan ng kanyang anak. Ito, ang sabi dito, makakamtan natin sa pamamagitan ng kanyang anak Christ. Anong gagawin natin ni Jesus Christ? Tayo ay tumanggap sa kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. Tinanggap mo na ba ang maganda diyan? Tinanggap mo na ba si Jesus Christ na iyong Panginoon at tagapagligtas? Kung hindi mo siya tinanggap, hindi ka magkakaroon ng langit. So yun po ang ano po. Siyempre ang langit ay ano po, hindi mo mababayaran ng salapian. Hindi mo mababayaran ng kahit anong mga bagay dito sa mundo. Hindi mo mababayaran ng karangyaan o mga kayamanan. Ito po ay kaloob ng ating Diyos na kung sino ang tumanggap sa Kanya, bibigyan niya ng buhay na walang hanggan. At akin pong dalangin sa mga kayong nanonood sa video na ito ay nawa po ay ating i-humble down ang ating sarili na tayo rin ay tumanggap sa ating Panginoong Diyos. Huwag po nating sayangin ang ating panahon na tayo po ay tatanggap sa ating Panginoong Hesukristo bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. So, kung gagawin mo yan, ikaw ay magkakaroon ng the best birthday gift na mula lamang sa ating Panginoong Hesukristo. Amen? So, dito naman tayo sa tungkol sa aking YouTube channel. Actually, sa aking pag-YouTube, mula nung COVID-19 lockdown ay nagsimula ako sa pag-YouTube channel, Wanil TV, at ako'y nagpapasalamat sa Diyos at sa sa aking mga supporters, mga kaibigan, mga subscribers na nag-support sa akin. Ako'y nagpapasalamat sa kanila dahil ako po'y umabot na sa 1,000 subscriber. So, malaking pasalamat ko sa kanila. Hindi pa naman ako, malayo pa ko sa yung watch hours ko. Pero ako'y nagpapasalamat dahil mahirap abutin yung 1,000 subscriber. Ngayon ay naging 1,000 subscriber na ako. So, ako'y nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos, sa aking mga kaibigan dito sa YouTube na nagsusupport sa aking mga video, nanonood sa aking mga video. Ako po'y nagpapasalamat sa kanila. At susunod ang mga mga pa-shoutout at saka pagpapasalamat sa mga kaibigan ko dito sa YouTube channel Wanil TV.
ngayon atin pong pakinggan ang mga greetings sa aking family, sa aking mga kaibigan dito sa YouTube channel. Ito po sila ang nagsusupport sa akin mula pa noong nagsisimula ako sa pag-YouTube. At ito po sila. Hello, my name is Journal Ezra Tibaro. I was helping Daddy in editing some of his videos. I was also the one who make his intros and outros. And that's it. Happy birthday, Daddy, and I love you. Hi, I'm Juanel TV's wife. I just want to greet my husband a happy birthday. I am so glad that he is doing well in his YouTube channel, sharing the Word of God. And I am so thankful having him as the father of Journal and a responsible husband to me. Thank you so much for always being there and take good care of us. Me and Journey loves you so much. Happy birthday! I love you. Hello, Pastor Neil! Happy birthday! Happy birthday, Pastor Neil. May God bless you on your birthday and your family always. God bless. Bless Pastor Neil on your birthday. My prayer is God give more, many birthdays to come for you in order to bring more souls in His kingdom. Kamukang tagaan karon og among verse 2. No? Galatians chapter 6 verse 9. Do not forget this, Pastor Neil, ha? Galatians chapter 6 verse 9. So let's not Get tired of doing what is good. At just the right time, we will reap a harvest of blessing if we don't give up. Amen. God bless again to your family. Regards to Mrs. Bye-bye. Happy birthday once again. Birthday greetings ako sa aking kaibigan na si Juanel. Bro, happy birthday sa iyo, bro. At sana masaya ka, hindi lang sa araw na ito, bro, na ikay masaya, kundi sa bawat araw na dating sa iyong buhay, bro, kasama ng iyong pamilya, asawa at anak. Sana'y lagi kang masaya kasama ng iyong pamilya, bro. Yan naman talaga ang nagpapasaya sa atin. Yun ang pinakamahalaga para sa ating sarili, sa ating buhay, sa ating mga mahal sa buhay, di ba, bro? Sana, bro, ay palawigin mo pa yung pagtuturo sa salita ng Diyos. Yan ang pinakamahalaga talaga. Bagong lahat, yan talaga ang pinaka-importante na dapat nating malaman, dahil kung wala tayong kunting kalaman sa tungkol sa salita ng Diyos, ay talagang hindi malayo ang mangyayari sa atin na maligaw tayo ng landas. Kaya, bro, saludo ako sa iyo dahil tuturo ka ng salita ng Diyos. Talagang yan din ang gusto ko na naman. At saka sa mga nanonood din, sa mga supporter ko, pasuporta rin ng channel ni Bro Juanel TV. Yan ang kanyang YouTube channel. Suporta na rin sa inyo. Sino yung mas madadagdagan pa, gustong madadagdagan pa ang kalaman sa nasusulat sa banal na aklat tungkol sa salita ng Diyos, kung sino madadagdagan pa ang kanilang kalaman, subaybay sa channel ni Bro Juanel TV. Pastor Neil, happy birthday! Bro, blessing you kayo, bro, nga nagkailata diri sa YT, and ako kay nakog pasalamat nga gihatagan minimog inspiration sa pagplay sa imong guitar, pagplay og mga worship songs.
And bro, akong gipangay sa Ginoo karon nga tagaan kaniya og more blessings bro. Labi na sa imong gipangandoy nga He is a good God and He will provide every blessings nga atong gipangandoy. And bro, happy birthday to you bro, and stay safe lang din ha with your family, and tuloy-tuloy mo lang yan bro yung pag-play ng music kasi bro talagang na-inspire mo kaming lahat. And pastor, God bless sa inyong church and sa mga members as well. And bro, happy birthday to you. So yun bro, thanks po din bro sa pag-join sa member of my channel. So yun bro, yan, stay safe lang lagi dyan. Happy birthday bro, God bless. So mapagpalang umaga, gabi, tanghali, hapon kung saan man tayo lubalok na naroroon na bansa. So binabati ko ngayon si Pastor Juanil TV, yan, sa kanyang YouTube channel. So binabati ko na happy birthday Pastor Juanil sa yung darating na yung karawan itong January. So hindi ko pa alam kung anong petsa. Anong petsa? Tawa tuloy ako. Yan, so kahit nagkakilala tayo sa larangan ng YT channel ay so napakaganda at tayo pinagtagpo-tagpo sa pamamagitan ng God's song and God's word. Yan. So more bless sa yung darating na karawan Pastor Juanil, more bless and more healthy na ipagkaloob ng ating mahal na Panginoon, and more bless sa iyong buong pamilya. So sana in God's will, yan, ma-monetize channel ka na rin sa iyong YouTube at magtulong-tulungan sa ipahiwatig ang mga salita ng Diyos. O kahit di pa gaano marunong mag-explanation, ganun. Ganun. So sana pagkaloob din ni Lord Jesus na mapagtagumpayan din ang pagpapahiwatig o pagpapalaganap na banal na salita ng Panginoon. So di ko na pahabain, Pastor Juanil, more birthdays to come, and God bless po Pastor. Hello pala, Bro Juanil. Ngayon ay birthday mo. Kahit di mo sabihin, alam ko, 16 years old ka na. Ha? 16 ka na. Alam mo yun? Super excited ako at birthday mo. At dahil dyan, babatiin kita ng isang mahabang happy birthday, Bro Juanil! Kinapos ako ng hininga. Pero once again, happy birthday. More blessings to come sa iyo at sa family mo. Best of health at magtagumpay ka sana sa karera mo sa YouTube and sa iyong career bilang isang pastor. God bless you. Mwah chup chup. Again, happy birthday. Happy birthday, Pastor Neil. Wishing you and your family all the best. May our loving God continue to shower His blessings to you and your family. Continue to be a blessing to others and for being a faithful servant to our Lord Jesus Christ.
Always trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will make your paths straight. Again, happy birthday, Pastor Neil. Hello, Pastor Neil. Happy birthday. I'm glad na nakilala ko po kayo. Wala po imposible talaga sa Panginoon. Sa mundo ng YouTube na to, ay nakakilala po ako ng isang katulad nyo. Ano po, na isa din po sa ginamit ng Lord sa pag-grow ng aking channel at sa pag-encourage na din po sa time minsan na parang na nalulungkot ako dahil sa mga mensahe po ng video nyo ay talagang lumalakas po ako. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta din sa akin at tulong po tayo, Pastor. I'm looking forward po, syempre, pangarap ko din po, sana na makarating din dyan sa inyo, mag-vlog tayo with your wife and family and sa church nyo po. Kasi hindi pa po ako nakakarating dyan sa inyo eh. Sana po ay makarating ako dyan sa inyo. God bless you, Pastor. Nawa ay patuloy nyo po at patuloy pa po kayong gamitin ng Panginoon sa pagpalaganap ng kanyang salita at sa pag-reach out po ng mga taong wala pa po sa Panginoon. Sama-sama po tayo maglingkod sa Panginoon through this technology na binigay din po ng Panginoon and for His glory din po. Pastor, pagpalain po kayo ng Panginoon. Ako po talaga ay nagpapasalamat na nakilala ko kayo. Sana po ay makilala ko din po pati ang iyong wifey, magandang wifey, ang buo mong pamilya. Thank you, Pastor. God bless you. Sama-sama po tayo na ipamahagi ang salita ng Panginoon, ang kaligtasan na binigay din sa atin ng Panginoon na i-share din po natin sa iba. Thank you, Pastor. And nawa ay patuloy ka pang bigyan ng wisdom ng Panginoon, ng lakas, courage din po sa mga pagsubok na darating pa. At ang Diyos po ang iyong kasama hanggang po sa katapusan ng mundo ito. Thank you. God bless you, Pastor, and your family and your ministry. God bless you. Magandang buhay, magandang umaga po sa lahat. Kuya Neil, happy birthday po. May God bless you po. Thank you po sa lahat ng tulong and always be a blessing po. Maraming salamat po. Love from UK. Thank you po. Bye-bye. Hello, mega love shoutout sa bawat isa. Ito po si Chris Fernandez JRTV, ang iyong pong lingkod sa Team Unity para sa kamurayan po ni Lord sa bawat isa. So, nandito po ang iyong pong lingkod na si Chris Fernandez JRTV para greetings kay Pastor Wanil TV. So, si Pastor Wanil po ay malapit na kanyang kaarawan. So, happy birthday sa iyo, Pastor. At nawa po ay palaging siksik, liglig at nagumapaw na pagpapala ang igawad po sa inyo ni Lord sa iyo pong kaarawan nitong January 31, 2021. So, ilang taon nga na pas. Sana ay nandun pa yung kalakasan na ginagkaloob ni Lord sa iyo. So, maraming salamat pas. At si Pastor Wanil po ay siya po yung nag-post sa akin na mag-upload ng mga videos pala, hindi awit na sa videos sa YT. So, siya po yung kauna-unahang nag-subscribe sa akin na kahit wala akong video. So, supportahan po natin ang channel ni Pastor Wanil TV po yung kanyang channel. Ayan po si Pastor Wanil. So, malapit na ang kanyang pagka-money doon. So, advance congratulations na rin sa iyo, Pas. Sana umabot sa iyong kaarawan, no? Yan, kung talagang will ni Lord, Pas, ibibigay niya yan pagka yung pagmumuli niya. So, lahat naman tayo po. So, happy birthday, Pas, at marami pang kaluluwa ang mabahagian mo po ng salita ng Diyos. At marami pang mga kaibigan na dumarating sa iyong buhay, sa iyong pamilya. At palaging mag-iingat, Pas, sa iyong mga
misyon sa iyo pong ministry. Pagpapala po kay gawad po ni Lord at mahabang buhay pa. Dahil ang nais ni Lord ay maraming kaluluwa ang mailapit sa Kanya. So maraming salamat po sa inyo lahat. Lalong-lalo na kay Pastor Onin. So happy birthday po, Pas. At naparami na yung sabi ko, no? So pasensya na, Pas, dahil marami yung sabi ko. I-edit mo na lang, Pas. God bless po sa bawat isa. At purihin ng Diyos sa buhay mo, Pastor. Ikaw po ang tunay na lingkod ng Diyos na inaabot ang mga hindi pa nakakakilala, hindi nakakabasa ng salita ng Diyos. So patuloy lang po, Pastor. Huwag pong manghinawa na maglingkod sa ating Diyos na buhay, sapagkat hindi po dito ang ating permanente na tirahan, kundi nasa langit po ang ating permanente na tirahan, at nandun po ang igagawad ni Lord na reward. So asahan mo, Pas, may reward ka po na ibibigay ni Lord sa iyo. So yun po yung pangako ng ating Diyos na pinangawakan po natin. So habang nandito po tayo sa lupa, ay gamitin na po natin ang ating buhay para sa kapurihan po ng ating Diyos na buhay. So sumunod at manalangin po tayo lagi. So God bless po, Pastor. Maraming salamat once again. Happy birthday from Chris Fernandez TV at sa buong Team Unity para sa kapurihan po ng ating Diyos na buhay. Bye-bye! God bless and stay safe po sa bawat isa. Hello, Pastor! Maligayang kaarawan po sa inyo. Happy birthday po, Pastor. From the bottom of my heart, Regent TV, bumabati po sa inyo ng maligayang kaarawan. Sana po ay mas marami pang birthday na darating po sa inyo and more blessings to come po. God bless po always kasama ang inyong buong pamilya. Ito lang po ang tangi kong may bibigay sa inyo, yung birthday cake dyan na nakikita nyo. Ayan, happy birthday po ulit, Pastor. Keep safe po always. Bye-bye! Maraming salamat po sa nanonood sa video na ito, at nawa po ay pagpalain kayo ng ating poong may kapal. Aking dalangin na dito sa YouTube, patuloy tayo dito, at lalong-lalo na tayo ay patuloy na magpupuri at magbibigay kaluguran sa ating Panginoong Diyos na buhay. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo na siyang daan, ang katotohanan at ang buhay. Maraming salamat po sa inyo, at huwag kalimutan na mag-like, mag-comments, mag-subscribe at pindutin ang button all upang updated po kayo sa lahat na videos na darating sa Wanil TV. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.